Baw kita habaw. Nak, baw kita kay magpaghatag itong katalahuran. Yun na baw. Nagbaw good man. Oray. Nagbaw good man. Alangaers. Syudik. Dawa ko kami ito dati. Sarap pala ito ko na The February 17, 1872, Father Jose Burgos Mariano Gomez Jacinto Zamora were executed for alleged complicity. Ay, gumbursa. Amo na inira. Oo. With the military uprising in the dinhi on this spot ha. Dinhi mismo. O eternal rescue to them, O Lord, and let perpetual sign of pandemic. There is in peace. Amen. So finally, we're here. Thank you, thank you, thank you. Ten, nine, dali, dali. Ayan. We're now in Lunitas. Pasok kita nga dito. Rizal Park. Nakasugad kita. Hoy! Na naring nga baho. Amo di taksokot. Ito pa kita dito. Ito mga plug na dako. Ito mga plug na dako. Ito yung Rizal. Dapat sugad na kita. Nak. Sugad kita. Ito, di pang pinipin eh. Bakit kita niya dakpon. Piso niya igado. Yo! Pambansang museo. Mo po ito itong pagkadanak. May itong dito mga kuwan. Mga may ada, pero napakuan ito. Napa schedule. Ha? Ito pa dito. Ito dito. Man, anthropology. Napausak ito. Ano ba't karo yung sigunit? Dito na dili kita. Kung ano karo yung sigunit itong kuwan? Pidsing. Pedestrian crossing, ayan. Oo. Kabayo. May atikin ng kalakat. Mario Rosa. Sige, thank you. Pagkitago lang naman.
So we are now in the footprints of the sun, where you can see this Lunita Park says. We're going there. Oh. Ha? Kain. Huwag ba? May malukat. May hit. Oo. Ngayon panguli niya lang upat pagprinte. Usually noon na din hinak. Basta nga ni countdown. Pag New Year kasi dito kami nung nakaparada. Kasi dito yan nag-aano ng fireworks eh. So makita nyo yung background itong fountains. So dito kami palagi niyan. Nagla-lives para sa umagang kay ganda, countdown. Oo. Kasi ang pinipili kong palaging duty every New Year. So tuwing Christmas umuwi ako niyan. That is why. So we will now cross. Oh, may music ha? Bakukera. Okay, man. Amo na din eh. May music eh. May music. Kaya naman din. Ayaw na pagsugat-sugat. Video man. Ha? Naka-video. Ayaw video. Gawa na. Ayaw lang yung pagsugat-sugat. Oh, sige na, ustunan. Pwede. Wala nga, sulti kita. Ano kita? Aman din yung silda ni Kuan. Ang silda ba ni si Rizal? Oo. Ano din eh. Dali na. Sabi apoy. Didi. Sige. Amo din yung silda ni. Ito din yung silda ni Kuan. Ni si Rizal. Mo pabakero. Oh, ano ito masirman. Okay na kasilsak. Oo, mo sa inyo. Ipakasulod ko pala. Nakasulod na kita ng unang nangyay, pero tayo, dili. Mo sa inyo. Kadok. Ay. Iba naman din kaya kan. Man. Sige, nagka-picture ako. Kita daw. Oo, Yan. sige na. Sige, damuha lang turo lang kasi damuha. Sige na. Oh, dili lot, dili. Oh. Dili. Mo singon ni. Body. Ha? Kaya ko dili full body. Man, dili. Ano full Dili body? lugod full body na. Pwede. Man ko say. We're in Japan. Sige na. We're now in Japan. Uy, pwede na eh. Wala din. Yan kay kuan man ini. Video man inin. Ha? Video. Ay, video. Kaya naka-video. Ika na photo. Ano ba ito? Kada? Ano so yan? Din yan silda ni Kuan. Ang niya dito silda ni Rizal.
Din ba ti kuan Rizal? Ay amon din ni. O diri. Ah, No hingit. Picturean ako. Oh? Mas pinakalas. dini. I want a full body. Ito nga lang. Ito nga din. Damot yung nababaruan. Amo na. Dito lang background. Oh. Bakit naman buhok ko? Ah, sige. Neri, ang picture naman ako na buhok ko. Okay na ito. Oh, sa din niya eh. Tara. Uy. Ay, may pa nakatuhay. Picture o video kita di. Pwede magtanong. Ha? Mapagkano kita. Video mo. Pwede ba magtanong? Saan ba rito yung kay Jose Rizal na yung kanyang silda? Zelda? O yung pinagkulungan niya. Hindi rito ano? Meron yan dito eh. Pinagkulungan? Ayun lang, hindi ko Oo. alam. Port Santiago at... Ah. Port Santiago po may tinutukoy nyo? Hindi. Yung dito yun. Malapit sa ano eh. Kahit tanong lang po kayo at doon. Mas maganda po doon kayo magtanong. Oo. Sige. Thank you. Kwartya. Oh, thank you. Bulad. Ay, parang yung bulad. Picture ka. Kuha na. Huy. Takad to. Dini. Picturean. Sugad man. Nagtaad din naman pinanot doon. Kaya mo na, basta sugad lahat. Ayaw na pag-QA. Ayaw na pagsugad. Sugad pa din. Bubot ka. Ayaw na lang. Naman. Tak mga ko din. Baka na unang nihingit. Yan, taka. Masingan ni. Kung ay patsoy. Kuy. Arigato. Baw kita habaw. Nak, baw kita kay magpaghatag itong katalahuran. Yun na baw. Nagbawgod man. Paray. Nagbawgod man. Alangaers. Sudik. Doon, may tanati. Sarap pala ito ko nung kung nakutudlo, kasi Nagbawgod man niya. Alangaers. Da. Alangaers niya. Awat dito. Tumaan niya kuro. Man di na tihagin preso. pwede makasulod dada. Sana abierto. O pwede, dada kayo may dito umihi. Ngayon, malito ceremony, Rizal ba? Ginihimot niya nga ihian na. At tumaan. Picture kita nga bridge. Kita mo mga flower. O pwede sumalod. Sura ko sa bridge. Oh, sorry dito. Ano ya? On the spot.
The February 17, 1872, Father Jose Burgos Mariano Gomez Jacinto Zamora were executed for alleged complicity. Ay, gumbursa. Amo na inira. Oo. With the military uprising in the dinhi on this spot, ha. Dinhi mismo. Eternal God to them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May there is in peace. Amen. Oo, dinhi ito nira, dinhi gin-insecute. Naka-record. Oo. Mamay kalahiton, gumbur sa anak. Oo. Mantik sarap ito nga bridge. So, Busan. Maris din yung atong kalakat. Maris, basta uri, kwarta. Ang kari-kari. Dito ka tigbaw, i-bridge. O, kanto na. Dali na. Ayun, ang pagsugat-sugaro, di ka na. Video daw, video ano, video nala. Sige na, kanto na, oo. Video daw, tisakap. Oo, kanto na. 1, 2, 3. Kadamot to. Ay, dira, man, dira. Man. Picture na. Picture na. Okay. The martyrdom of Dr. C. Rizal. Nakani kami din una ni Radetsen ho. May dito niya silda. Niya ginprisuhan ba? Anak, apam. So finally, we're here. Thank you. Anak. So may dyan, ito yung pinakamalaking malaking flag. Oo. Tapos doon sa kabila, yan yung Quirino Grandstand. Quirino Grandstand, usually dyan yan nag-ano ng mga tuwing Ramadan, pag-iipon-ipon, mga countdown, lalo na kapag Nazareno. Tapos yun, yung Manila na yan, yung hotel na yan, Manila Hotel, minsan nandun ako sa taas niyan pag nag-ano ng Nazareno, nag-top chef ako, doon ako nag-overnight niyan, doon sa taas. Oo. Thank you. Galing. Send. So now we were going to Intramuros. Oo. 100 pa kinulang tapos 10 seconds. Galing. Nakakuha kita gyapan ni. Oh. Port Santiago na din Oh. Pero Ninoy Aquino, Corazon. So we are now dito naman tayo ngayon sa Port Santiago. So ang ginagawa natin ngayon, day by day, hindi isang lugar o hindi buong lugar. Oo, kumbaga tatongin ko kanlaya na spot by everyday, iba-iba na lugar. Oh, Legazpi, Urdaneta.
Pag sarapit lang ay ano. Hindi. Oscar. Oscar. Ay, Oscar. Oscar. May dangayin din yung mga portalit, oh. So para baga ikuan nira din yan tourism ano. Baga makasaring kita na safe kay ano. May da mga kuan, mga station, police station. Oo. Fort Santiago, Intramuros. Okay.